is Larnie again and you are still watching on my YouTube channel. So ayun nga guys, panibagong araw at panibagong cooking demonstration na naman ang ihahatid ko sa inyong lahat. At ngayong araw guys, magluluto nga tayo ng cheesy potato rice bowls. So ayan, so nakikita nyo naman, andito na yung ating mga ingredients. Pero bago tayo magsimula guys, gusto ko lang i-shout out si Jomar Corpus. Ayan, na nasa Bahrain ngayon. So ayan, kung yung mga bago dyan guys, pwede nyong dalawin at bisitahin ang kanyang YouTube channel na matatagpuan dito. Ayan. So ayun nga guys, tayo nga ay magpapatuloy dito sa ating cooking demonstration. At gaya ng sinabi ko kanina, ito na yung ating mga ingredients. Of course, kailangan natin ng cooked potato. Ayan, peeled and cooked potato yan. Tapos, kailangan din natin ng dalawang egg. Ayan. Tapos, green onion. Tapos, 8 tablespoons of grated cheese or shredded cheese. And of course, all-purpose flour. And meron tayong sliced cheese and baking powder. Kailangan din natin ng 2 tablespoons of butter. And then of course, 3 cups of rice. Bali sa original na recipe guys, yung ordinary rice lang yung nakalagay. Pero bibigyan natin siya ng twist. Ayan, kaya instead of ordinary rice lang, ang ginamit natin is sticky rice or malagkit. Ayan, so feeling ko kasi magbe-blend siya later on kasi imamash natin yung ating potato where in fact pag na-mash na siya is parang alam mo yun, lumalagkit siya, yung texture niya is malagkit. So ganun din yung ating rice. And then of course, salt. And, ano pa ba ang kailangan natin? So far, yun lang yung kailangan natin sa mga ingredients sa ating lulutuin. So I think guys, let's begin cooking! So excited na ako! So ayan. So, ang una natin gagawin, of course, yung ating potato. Kailangan muna natin siyang hati-hatiin. Don't worry guys, nagugas naman ako ng kamay bago ako mag-slice. Ayan, so bali kumuha lang ako ng mas maganda na utensil para magamit natin pang mash. Pwede siyang bottle or baso na malinis. Ayan. Para mas mabilis siya na i-mash. Ayan. Since imamas pa naman natin siya later on, ayan. Pwede na natin ilagay yung ating 2 tablespoons of butter. Ito. Actually, nag-melt na siya kasi kanina ko pa nilabas. Ayan. Ayan, continuous lang yung pag-mash. Ihahalo natin ulit. Ay, para na siyang kwan guys. Alam niyo yon, yung linupak. I love it. Naalala ko tuloy yung bata ako. Nagtitinda ako ng nilupak sa school. Yung elementary days. O diba? Tapos pag nakabenta ako, actually pinapabenta lang yun sa akin. Tapos pag nakabenta ako ng 100 pieces, may 10 pesos ako. O diba? I'm gonna use this na. Ayan. Perfect. Guys, may nag-doorbell. May tao. Nakakaloka. Wait. So ayun nga guys, bali na-interrupt tayo kanina. Kasi may tao. So ayan, bali ito na yon. Na-mash ko na siya, nilagay ko na rin yung butter. At ang next na gagawin natin is lagyan natin ng salt.
2 pints of salt. Ayan. Kasi later on, lalagyan pa natin siya ulit. So, bali, ihahalo ko lang siya like this. Ayan. Ayan. Perfect. Then after guys, ang next ko na gagawin is i-crack ko yung egg. Mommy, can I crack the egg? Parang bimbi. Oh, sure. Ayan, bali crack ko na siya. Oh, perfect. Fresh yung milk natin kasi buo yung kanyang egg yolk. Ayan, perfect. So, ayan, ihahalo ko ulit. Ayan. So, bali, hindi ko siya ma-focus ng maigi. Ayan. Mamaya guys, gagawa na lang ako ng panibagong video for this para ma-focus siya ng konti. Oo, parang may bukol-bukol pa siya. So, kailangan siyang i-mash ng mabuti. So, hindi. Okay lang naman yun. Then, after guys, ilalagay na natin yung ating green onion. Kailangan natin ng 5 4 5 and then isasabay na natin yung ating baking powder. Ito, bali kailangan lang natin is 2 tablespoon, pero ito ilalagay ko na lahat. Actually kulang na doon na 2 tablespoon, pero pwede na yan. And then after, yung ating grated cheese, grated or shredded cheese can do. Ayan. Bali na measure ko na yon 8 tablespoon. Ayan. OMG, I love it. And then after guys, ilalagay na natin yung ating sticky rice. So actually ito, mineasure ko na rin 3 cups. Ayan, pero control ko na siya. And then, hahaluin natin. Ayan, perfect. OMG, I love it. Gusto ko siya. So, since kaya pa, ilalagay natin lahat. And then, salt ulit. 2 pins. Ayan. Tapos, ihahalo na natin siya ulit. I-mix. So, bali ito na yon. Lalagyan na natin ulit ng all-purpose flour. Ayan. Tapos, i-mix lang natin. Ang bango ng butter guys, naaamoy ko. Perfect. Parang alam mo yon, yung gaya ng sinabi ko kanina, para siyang nilupak yung amoy na may margarine. So since kaya pa, ilagay na natin lahat yung ating all-purpose flour. Yan. And then, ito na yung next step. Bilog-bilogin na natin siya, di ba? Ito na yon, magbilog-bilog na tayo.
Ayan. So of course, make sure lang na naghugas ka ng kamay bago ka magbilog or you can actually use gloves. Pero since ako, naghugas naman na ako ng kamay, so pwede na tayong magbilog. So ayan. Tapos, magbilog lang tayo ng ganyan. Tapos, sa gitna, i-press lang natin. Like this. Ayan. Para magkaroon siya ng parang ubok. And then, i-insert natin yung ating sliced cheese. Ayan. And then, saka natin siya ilulog. So, ganito siya. So, ayan. So, guys, eto na nga. At last, natapos din tayo sa pagbibilog ng ating cheesy potato rice bowls. Ayan. So, bali, nagkaroon lang tayo ng konting challenge sa pagbibilog kasi since ginamit ko is yung malagkit, so pag nire-round natin siya, mas lumalagkit. So, advice ko sa inyo guys na magdagdag tayo ng konting flour or all-purpose flour para hindi masyado malagkit. Or kung same process siya actually kapag gumagawa kayo ng bilo-bilo, so yon. So, since ito na, mainit na yung ating mantika, pwede na natin i-fry ang ating cheesy potato rice bowls. Ayan. So, kukuha lang ako. And then, i-fry natin siya. Ayan. Perfect. So hi guys, ayun na nga, tapos na tayo na magprito ng ating cheesy potato rice bowls. So ayan, ito na yung ating finished product. Ayan, so bali, i-fry lang natin siya ng golden brown, huwag masyadong sunog. Ayan. So ngayon, next na natin gagawin is, mag-plating na tayo. Ayan, so maglalagay lang ako dito. Mukha siyang promising. Char. So, ayan. Tapos guys, bali gumawa lang pala ako ng sausawan na available dito. So, ang ginawa ko lang is honey mustard. Kasi yun lang yung available. At gaya ng sinabi ko kanina, ito na yung ating finished product. Ang ating cheesy potato rice bowls. Ayan, nakuha na natin. So, ayun na for tasting. At bago ang lahat, may inimbita pala ako ng isang baradang. Ayan. Nakakasama natin siya sa ating food tasting. Ayan, si Kevin Mamon. So, ayan. Let's see kung pasado ba siya or... Oh my gosh. Yung cheese sa loob, ayan, nag-melt na siya. Parang feeling ko. Okay. Pwede na. Masarap. Masarap. Lalo na yung mustard. O, pag sinawsaw mo siya, mas malalasahan mo yung sarap niya. Ang soft ng loob niya. Yeah. Buong-buo yung cheese. Ano pa? Malami. Ayun, masarap. Gusto ko siya. So ayun nga guys, bali nakapagluto na naman tayo ng isang recipe na pwede na naman natin idagdag sa ating menu. Ayan. At titingnan natin kung ito ba ay pasado din sa ating mga kasamahan dito at pwede nilang orderin. So ayan guys, I think that's all for now. This has been Larnie. Before you end this video, please do not forget to like and subscribe. Bye everyone!